sabi? Ano sabi niya? Ay, wala. 21. Ano wala? Wala lang. Ay, 21. Ay, 21. Sabi ko. Ay, 16. Hindi pa pepe. Ay, 16 na. Ay, 16. B, unat. B, unat. Oh, 64. Oh, 64. Oh, 64. Oh, doble ang 6. Hindi! Oh, doble ang 6. Yan. Ay, 24. Ganyan lang yun. Bingo. Oh, 73. Hoy, be! Mawa ka dito. Oh, hindi ako nawas eh. Kita mo, tatlong card walang laman. Oh, 65. Hindi maganda ang laban. Oh, 75. Orso. Natatalon dyan. Ay, si Orso tatalon. And 39. At silang ko muna before. 39. Kaya tayo wated na pa. And then, Kakasaya ko yung 39. And 35 and 35 ka lang yan. 35 and pagka gusto mo, pag G, okay na sa'yo, 53. Sinyo, kamusta naman ang mga G, barang? Ano, pwede na makaitin. Oh, G ulit, Bombay. Hindi ko lang kasi manipis G siya. ulit, Bombay. Pagka At G nilayot kasi ulit, siya parang 50. Bombay! Opo, baby naman po Bombay buhok at mo po. 50. Bombay! 56. Bombay. Papanin mo muna po sa mga papapalit ko. Mga ginagupit ako kung makapos ko yung buhok. Ganyan na siya kahaba. Oh, Ikaw? Ay, gusto mo ba 68. makita mo? Oh, 68. Hanggang sa may Oh, ano kaya. Ay, nakakita ko sa'yo, ma'am. Wait lang po. Sa may lead kaya. Wait. 26. Napapagupit ko pa po ba talaga na ay nag-shorter ka na po before? Parang nagpangalan ako dati. Kaya lang payat-payat ko para kung... Ito, nakakataba ito, ma'am. 69. Ang payat-payat ko no, nagpagupit ako ng gano'n para kung may tipos na hindi malaman. Oo, palalo pag nakatulad kanina yung buhok mo po. Senior. Senior. Ano, Max? Upo muna. Wala ka na dyan. Naglalagay ka ba? Oh, naiiyak ko sa wala ka na tinatanong. Natatay yarn. B, doble unat. Research plus me. Plus kulay. G, 54. 54. And Pina namin si ano, si Jill. And 36. And 36. And 36. B. Bidos. Yay. Bidos. Bingo! Bingo tayo! Yung upo ba? Bidos. Yung upo ba? Wala. Ay. Ay, 17. Ay, 17. Wala. Forfeited yun. Pag walang sigat-sigat. Oh, 72. Oh, matika na. Lab daw, kitabi, karoy, kitabi ko lab sa atin. Ayun, ba't may lab? Ba't may lab? Tennis lab. Huwag ka maingay, wala. Wala lang, kasi walang camera sa vlog. And 31. Ito ba lo? Sila may lab. And 31. Ay, Benchenko. Huwag mo na tingnan Ben, dyan baka wala talaga. Benchenko. Ay, Benchenko. Yun ko lang po. G, 49. Kitabi ko malapit na magbingo. Para sa anong ginagawa mo dyan? Oh! Orso. Oh, 61. 61, 61. Wow. Ben, kabayan ka kayo wala pa nagbibingo. And Kalumukan. 32. Sige tulito, hindi na yata Orso. nagbibingo. Ay, 23. Wala na, hindi na natin nilakain
Utso ulit. And, doble ang 4. B! 6. Bingo. Hindi niya pa kasi sabi yan. Ay, kung niya ako mo. Pabaliktad yan, pabaliktad. Kanina niya pa kasi L, sabi yan. L. So, invalid. Zero yun eh. Own valid. Nakasapan yan. Naligaw kaya ito ng binuhan. Nakabakot na siya. Ay, kinahihirap ka dyan ha. Kamay, mayari mo kama. Oo, tingnan mo. Sa'yo nga yung pato. Sabi ko kaya mo natawari. Tingin pa ko nga. Boy ko ang i-order. Ng ano? Ng... Kaya mo. Arte? Kaya ni Miling Sawagan. Ano pong gawin ko ba sa suka po ba? Oo. Sa suka po ba? Yung dalawang magkatabi dyan kaya. Ganito ba po? O, 50 na tayo. Pag sumali pa si Jess, 50 na tayo. Ano na Jess, ang pala, 50 na kami. Hindi ka pa nakailan mo. Ito yan, muna para 50 na. Ano pa Tulungan niyo ba tayo? ako magkatos? Oo, ito na kaya mo yan. Wala akong Ikaw na lang. Binigyan mo na. Sabi ni Moy. Ano po yung gawang ano patangas? Ay, Late. Ako talaga. Yung ano, yung galing sa New York. hindi, maraming paggawaan Ay, yan. di pa siya nakukuhan para marami kang pagkakusan. Natangas yata. Oo, O, Mayo. Ay! May. Ay, upo po ng ano, chest up, tapos yung yan. O, May. Basta ka dito. Para 50 na tayo pang 5. Ay, sa. Ay, ako mapahirapan na ako. Bawi ako bukas. Ito na yung Google Form. Sige na, sige na. Paano yung Tumangkay pa lang. Akala niyo, ako si pa 50 ako, naging 40 pa yan ngayon. Di po ba sa ano? Wala naman kumarte. Makati lang. Yung ano, yung bulsa niya, mahal. At, Sabi mo na ako. Ala, lalo na wala. Yeah, akala niyo ah. Okay na daw yan, Talen? Oo, tara na. Uwi na Okay na ako. tayo. Uwi na ako. tuloy. Bit ko to. Bakit naman ba yung kay May Net? Ito po, opo, babalik. Okay na daw to. Pasula ka ng buhok. May gagawin, may lalagay ka muna. Opo. Tugulayan pa po. Ay, bleach pa lang po yun. O tapos kukulayan ko ulit. Opo. Hindi, mas mabilis po kumapit yung kulay pag ganyan. Naka-open na. Kaya mo na ito, malaki ka na. Ano ba gusto mo po pa mag-fade, hindi siya Unang magkulay ka lang? ball! Wait lang mama, check ko lang. Straight na. Ay, straight na boy. Pagkano kayo magkano? 40 pa rin. Ay, 45 pa rin kasi kahit anong Ano, straight na. straight. Kahit na, kahit anong straight. Basta baka... Bayan straight, liga straight. Lima. Yung yung nag-bleach po kayo, hindi ganito ka-light. Hindi. Hindi. Kalaw. Ang mga 40 plus sige. Di ba ang bleach matigas? Hindi. Kasi si Mauricio nagpa-bleach daw. Tigas 20 eh. Ay, Home service pa yun. Tenta. Magkano yun? 2.5 Mammers! yata yun. Mammers! 2.5 siya ba yung nag-dry? Oo, dry. Kaya si Sisi, Ang lagi nga, magtama mo sabi. yung free sa straight. Hindi lang siya pa, paalis ng Taiwan. Hindi siya magagaling. Oo, nalalala ko yung buhok na yun. And, doble 4. Doble 4. Gusto kasi yung Ah, malaki. basta isang beses na nga nag-bleach. Ayaw ko ano. G, 5-3. Nanawa ko mga buhok na ano. Ay, Mga sorry. start na yung face para lang ano. 4453. Haship nga yung kulay, may sugat naman sa ulo. Oo. Ito. Pero may sumayad pa sa ano? Wala naman. Sabi mo may sumayad sa spot mo. Wala naman. Wala nararamdaman na makapdi na mga tayo. Bitos. Makati lang. Malamig. Meron malamig. Bitos. Saan po ang part? Check ko siya. G. Wala ko baklang yung mga. May kuto, may kuto. Wala akong auto. G, Dito po. 50. Ilang
minutes pa yung G50. Ay, mga 5 minutes pwede ka na po magbanlaw mo. 50. G50. Ay, ako na. And, ano ba yan? And, 45. Sige po, dito na po mo. And, 45. Ma'am. Ang boy naman. Wait. And, 45 ba?